Marchikahan kauban si Attorney Resi Rizada sa Bestalk. Resi! Daghang salamat, Archel! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Karong bantaga atong makauban si Mars sa drama romantic comedy series na Heartful Cafe. Walay lain pa kundi si kapuso actress Ira Mariano. Maayong buntag, Ira, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ang gising mo today? Yes, of course. Thank you so much, Attorney Resi. At sa ating mga kapuso, maayong buntag sa inyong tanan. Thanks for having me here. Well, ang gising ko, ang aking umaga ay a heartful morning. Lalo na, nakikita ka namin ngayon. We're so full of, fun, laughter, and all smiles kami with your presence this morning. Let's talk about this time naman, ang Heartful Cafe, which you mentioned. Heartful ang morning natin ngayong umaga. Paano mo pinaghahandaan yung character mo for this series? Well, nung umpisa kasi nagkaroon kami ng script reading. Ayan, so meron din kaming acting coach. Inalalayan niya kami sa aming character description kung paano ba si Mars magiging nakakatawa na hindi naman masyadong nakakainis, paano ba siya magiging loud na hindi nga kaiinisan ng viewers natin. And siguro yun nga, isa sa inaral ko is yung comedic timing. Syempre, kailangan tama yung delivery natin para yung punchline talagang pasok sa mga at matawa yung viewers natin. Mag-gets nila kung ano man yung joke. There are times na in a series na yung mga actors, hindi nalalayo sa kanila yung character nila sa isang show. In your case ba, si Mars, may similarities ba kay Ira sa totoong buhay? Pero siguro yung complete opposite talaga, hindi ko kaya yung energy ni Mars. Grabe siya. Kung magiging Mars ako for my life, buong buhay ko, matitangki. Sobrang taas ng energy niya eh. Yun. Parang feeling ko next question ko saan nanggagaling yung energy ng taas ng energy naman ni Mars. Ay, nako. Bukod sa kape, yung pinanggalingan ng energy niya. Kasi nakakahawa din talaga yung energy ng aming mga director. Sila talaga ang isa sa mga nagpo-push sa amin bukod sa script na maganda. Kapag sa script kasi binasa mo, medyo iba yung na-imagine mo on how will it parang deliver, paano yung magiging delivery namin. Pero kapag blinok na kami ni Direk, nag-rehearse na kami, binigay sa amin kung ano yung instructions niya na ganito yung gagawin, ay, iba na. From 70% energy napunta sa 150% energy kasi yung director namin ganun din siya. Ina-act out din niya kung paano namin gagawin. Tapos, yun, feeling ko doon talaga nagkakahawaan talaga ng energy. Hindi COVID energy ang hinakawa sa amin. Kaya sana, yun, natatranslate din namin yun sa aming mga viewers at sa camera, natatranslate yung energy na yun at naipapasa namin sa aming viewers. Yun. That is so right. Nako, kaya nga ito, imbitahan natin lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao na patuloy na subaybayan ang Heartful Cafe. Yes, of course. Thanks for having me here sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat po mga kapuso sa Mindanao at sana po patuloy niyo pong suportahan ng Heartful Cafe at hindi lang po kilig ang aming show, may inspire din kayo at syempre kikiligin, matatawa, matatakot. Abangan niyo po yung mga ganyan naming episodes at syempre marami po kaming guests na abangan niyo, mga favorite yung Kapuso Stars. Makita niyo po sila sa aming mga episodes sa mga susunod pong linggo. So sana po abangan niyo po yan. At yun po, see you at the cafe. Thank you very much, Ira. Thank you so much, Attorney. And that was Kapuso actress Ira Mariano. Tutok lang mga kapuso ka mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.